nakita ko dito sa dealership, nag-a-align sila. So, ganito pala siya. Okay? Ito yung nakakabit sa gulong. Okay. Ito yung sensor. Itong sensor, ikaw communicate ka dyan. Malpasan! Dito sa likod, ganun din. No? Nakakapit din sa gulong. Okay. So, ang importante itong sensor, nakikita niya na ayaw pakuha yung blinking na ilaw. Yung blinking na ilaw is communicating this para nakikita mo yung signal niya. Okay? Ipat tayo dito sa kabilang side. So yung apat na gulong yan, nilalagay nila niyan. Okay? Meron niyang place, ha? Oh, rear right. Okay? So, okay, so front right. So yan, no, inaayos sila. Nakakapit yan dito para pwedeng gumalaw yung gulong. So pag gumagalaw yan, nakikita mo dito gumagalaw. Yung sa likod, fix sa likod. Sa front wheel, okay, gumagalaw yan. So yan, blinking, nagko-communicate sila. So, this sensor papadala ng signal to the blinking light over there. And itong blinking light is receiving the signal, okay, from both left and right. And then pass through here. Then the computer. Okay. The computer. So, ma-adjust mo yung front, camber, fastener, saka yung toe. So, ang reference is dapat nasa gitna siya. Tama, no, ha? Ha? Itaandang at the sentro. So, ito naka-program na, depende kung anong model. Diba? Tapos ito na yung guide. So, ngayon, ito nag-a-adjust to. Adjust yung ilalim niya. Tapos yung camera para makita natin. Nag-a-adjust niya. Yan. Yung ina-adjust ko, ano ina-adjust yan? Caster, sir. Ha? Caster, sir. Caster. Okay. So, yan section na yan, pang-adjust ng caster. Yan. Yan, nag-a-adjust yan ng caster. Yung camper, banda dun, nasa harap. Na-adjust na kasi itong sasakyan. So, what we're monitoring is the adjustment ng caster. So, habang ina-adjust niya, nakikita mo to. So, gumagalaw yan. So, nakikita mo yan. Kailangan mag-sensor siya. So, everything is based on the signal sent by the location nitong sensor. Okay? Na pinapadala niya dyan. Okay. So, while ito nag-a-adjust, nakatingin siya dyan. So, yan ang reference niya. Okay. Hanggang tumama yung adjustment. Yan o. Wala siya at sabihin. So, nasa labas siya. Kailangan na-adjust niya para pumasok. Okay? So, may adjustment. Okay? So, there ito is na parang skin ito yan. Okay?
So, ganun yung simpleng video. So, now, kita mo, green na lahat to. Oh, green. Green. Gumagalaw lang yan kasi pag may nabla-block yung signal. Pero now, it's all green. Ibig sabihin yan, yung green niya, maayos na lahat. Okay? Everything is adjusted properly. Okay. Look, nobody's there touching anything. Yan, oh. Okay na siya. Green. Green and go na siya.